balaan nyo gid, ginpreparahan ko gid ang moment nga ini for 1 year. Gin-conceptualize ko gid paano ako ayhan nga maging ready for my birth month of June. I've been planning nga maglibot sa Iloilo. Kaglantawon ang mga buffet dire. Amo gani nga nagpartner ako sa UGC Coffee para maging fit and healthy looking kita ready para sa aton nga mga mukbang and for our first set sang buffet. I'm very happy. Thank you so much, Chef. Kaya ni ara kita nga birthday subong nga gift and this is Happy birthday! yes, pwede gid kamo maka-buffet sa inyo nga balay with Farm to Table. Of course, lain gid ya kung nag-celebrate kita sa atong birthday kag may ara kita nga upod. Syempre magkaon sa we are now inviting my soul, one and only nga invitee nag-guest sa aton nga birthday party. Let's invite our nanay para sa aton nga pajama party tonight. Come on, nanay, get inside! Yay! Meron kita nga 10 kabilog nga mga dishes inclusive sa aton nga buffet in a box. O, diba? So, siya kare-kare kay gin-separate ang ginamos. So for those people nga parang sa ako yung allergic sa ginamos, naka-separate siya yung box. And as you could see, no, this is one set ni siya nga buffet for one person which costs 399 pesos. Minimum of 5 people. So kung ano sa inyo nga balay, pwede ka mo ka-celebrate with your nanay and your tatay and your sister and your brother. O diba? Plus you na celebrant. So 5 na ka mo. Yes, we also have ang fish fillet, sweet and sour. Sisig naman niya. Amo nga ako nga pinakanahamutan kagina pagbukas gitang pork sisig. Man, I'm so excited to eat later. Then you also have an orange chicken, diri, and syempre, lechon kawawa. Diba? Din ka pa. Celebrate sa inyong balay, kompleto Ricardo sa inyong mga food, alright? And syempre, hindi pwede nga wala kita sang veggie, so may ara kita nga pinakbet. Seryoso, sa pagkuha sa iya na food ha. Sige. And aside from the dishes, they also have fresh salad. Sa mga vegetarians naton nga mga viewers, Farm to Table, ang ilang mga veggies are fresh ni siya get from their own farms. Namit nila kare-kare. Wow! Siyempre, may ara kita nga rice kasi yung mga Pinoy hindi pwedeng walang rice sa ating pagkain. And may ara makita dayon nga macaroni salad for our dessert. Alright! Siyempre, hambal ko sa inyo, ginpreparahan ko gid ini nga moment. So, may ara na kung adaan yung bakal nga ruler. Kang una. Kaya siyempre, may mga pagkaon kita, may mga iban kita mga viewers na mitikuloso sa ilang nga mga food, diba? Nakita nga, ang serving balas ang food natin is enough or basig gamay siya sa picture. So, nga doon yung mga food is na-pack siya sa mga plastic containers nga ang iya nga kalabaon is 7 inches by 4.75. Iya nga kataason is 2.25. Ay, balite sa napakanoon. Hindi ko lang sila good for 10. Hindi na niya kaupos. Ang isa sinila, 3. Ngayon magkakahang. Kang kahang pork sisig ba?
yes, mga kabangbang, that's it for this vlog. And as you could see, this is worth 399 pesos only. Duwa na kami ni nanay ng kaon kag may bilin pa. So, ang imo nga 399, kung sa tugtog, yung istoryahan na, it is already good for 3 people. No? So, galing minimum kita of 5 sets of 399. So, that would be, let's do the math. Roughly, that's 2,000 pesos. Good for 5 people. But as you could see, pwede din siya makamax kita sang 3 set. So, that means 5 times 3 is 15. Ang galing ko sa math, diba? Pero kung nangyari, kita ng mga kabangbang, grabe diya magkaon. Like for example, kung tomorrow ako nagkaon, naman, hindi ko din pag-share kay nanay. Kaso kay gabi, subong, ang mga nakapajam party kita. Because yeah, it's night time. So, nakashare pa ako kay nanay. Pero laban-laban kung ara ako sa mga monster mode ko. Ako nung So, there you go mga kabangbang. If you want to celebrate your birthday sa inyo nga mga panimalay, don't you, hindi ka na magduwa-duwa pa. Tawagan mo na ang Farm to Table. Ayun mga kabangbang, thank you so much for watching us tonight. Once again, ako ang inyong Ilongga driver, coffee lover, ready na ka mag-ronda kag mag-pick up sa mga pagkaon sa mga restos and snack bars dito sa Iloilo. See you on my next vlog. Bye! Oh, you are still there. Bye-bye. Good night. Thank you so much. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Ruby Inspired!